best na contractor sa mga kahit anuman, ceiling, cabinet, kahit anuman yan. Ayan, Tawagin maraming ko siya. salamat po, sir. Okay, so yun ang mga boss. Okay na, so silip na natin. So ito yan na lang natin. Experiment sila sa dito. Mga boss, parang alley paints. So maganda yung process niya. Papapantay. Okay, good morning po mga boss. Ibang timbatet, ito yan. Okay. So yung mga boss, good morning. Good morning po mga boss. So punta po tayong Benguet ngayon. Benguet. Tapos daan po tayo ng Umingan, Pangasinan. I-update natin yung project doon. Hi. Whitewash, dati whitewash yo. Ito lang. Wala kayong Whitewash. Flat latex. Anong size yung whitewash? May sanga timba. Whitewash. Okay, so ito po yung pinili natin. nagtrabaho So yung liha na 120 yung grip na ay 20 yung isa. So 400. Tapos isang timbang whitewash na yung Davis 2,770. Saka isang timbang flat latex 2,380. Tapos dalawang ruler 120 po yung isa, number 7, 240. So bali 5,710. Ano Jai? Okay. So andyan na po mga boss. So yun mga boss, 5,790 yung binili po natin. Kulang pa ng flat latex mga boss. Okay, tara na mga boss. Let's go. Okay. So dito po tayo sa Burgos Paniki Tarlac Project. So daan lang po tayo dito mga boss. So duman na rin yung mga tropa natin dito para ilagay yung fluted panel. Ewan ko lang kung natapos na po nilang ilagay. So nakapag-ayos na rin po sila rito. So stop po muna tayo sa project dito. So tapos na naman na yung usapan namin dito. Depende na lang kay sir kung papagawa nila yung modular kitchen cabinet. Ayan. So nilalagay pa lang mga boss. Kinakat nila. Okay. Ano yan? 16 kilos. Ah? 16 kilos. Ay, 16 kilos. 16 kilos. 16 kilos mga boss. Kung baga sa baboy, marami nang makakain yan. 16 kilos. So yun po yung lalagay nila. So galing na rin tayo kahapon dito.
Ayun, no? Ganda rin pala pag walang handle. Okay, so yung susunod na gagawin namin, puro ganito, walang handle. Gagawin namin, pati dun sa may hanging cabinet. So abangan nyo na lang po yun mga boss. Ayan, no? Ganda. So yun na lang kulang dito. Ditong banda, yung modular natin dyan. Okay. Natin si Madam Celine. So yan po yung ginagamit nilang pangkat, yung grinder. So pagkatapos nila punta rito, pupunta po sila dun sa na yan. Oh team Mac Lagunilla Vlog, kamusta? Kamusta boss? Boss Mac, kamusta? Ayos ah. Baro ka. Team Mac Lagunilla Vlog na yung mga boss. Pero ada kanyam, ada kastam. Awan, ada kastam. Awan, ikang kanto. Salamat. Ano, mga boss, si Sir Johnny Fernando, yung may-ari po ng bahay dito sa Shout out to everyone. Burgos, Panigi, Tarlac. Ayan. The best na contractor sa mga kahit ano man, ceiling, cabinet, kahit ano man yan. Ayan, maraming salamat po siya. sir. Quality. Ayan. So ayun mga boss, stop po muna tayo rito. Sige. Ikaw lang bahala dyan. Okay, so ayan mga boss. May in-experiment sila sir dito. So ito mga boss, parang ani finish. Ayan, ang ganda. So maganda yung texture niya, pantay-pantay. Ayos. So isinasaksak ito sa compressor. Tapos cement, no? Cement. Pino? Na-distay tapos semento. Semento. Ano ti semento Babasiti ko. Ganda. So maganda yan pag napinturan mga boss. Bistayan na, madi na kaya gidi pag. Standard. Ay talaga napino. So maganda yung ano niya pagka pantay. So parang ganito yung mga ibang nakikita ko dun sa sa mga ibang bahay. So yung iba naman manual yung ginagawa. Ito, compressor. Oo. Manual yung ginagawa. Ito naman. Ito naman, ano lang, saksak mo na lang sa compressor, okay na. So maganda rin yung ganito. Meron na rin ako nakikita mga ganitong design na pag pininturan nila ang ganda. So yan, magkaroon tayo ng idea. Tapos yung iba naman, stuko, ginagamit nila. So nakikita ko sa Facebook, hindi pa naman tayo nakagamit noon. Balang araw magamit din natin yung mga boss, matesting natin. Yan, okay na. Okay, so yan ang mga boss. Okay na, so naikabit na natin. So ito ano na lang natin ito, no more nail yung ilalagay natin dyan, didikitan na lang natin. So okay na, ayos na maganda na, kompleto na. Okay, wood look. So yan po yung mga usong ngayon, interior, pati sa labas yan na po yung mga uso ngayon, WPC, PVC. So wood look na tignan. So ganun pa yung mga usong interior tsaka exterior na kulay. Okay na. So nag-usap na rin kami ni sir dito. So papagawa niya rin daw ito mga boss. So hintay-hintay lang po daw. So nagpapagawa rin kasi siya ng isang bahay doon kila Madam Jocelyn. So yung ibang budget na punta doon. Kaya maghintay muna rito mga boss. So i-update lang natin kayo kung kailan natin umpisan. Abang-abangan nyo ng mga boss. Okay. So malapit na rin silang umuwi. So tara, punta muna tayo sa Mingan, tapos punta tayo sa Baguio. Let's go.
Okay, tara na mga boss, punta naman tayo sa Umingan para i-deliver ng mga pintura, tapos i-update na rin po natin yung ano po doon mga boss, yung project natin doon. Hindi ka pala kabili yung ano? Wala pa? Yung pinapabili ni Sir Dominador. Ayan o, shout out kay Sir Dominador. Nakalimutan ni Badinoli. Nakalimutan yung bilhin ni Badinoli yung ano. Dami kong itinerary mga boss. Yan pa lang yung ano niya eh, medyo nahihilo na siya. Okay. So ito yung ano, bahay nila Madam Jocelyn na pinapagawa ni Sir. Ayun o, ang bilis. Tapos na. Nona niya pa yung bahay ni Badinoli. May aircon na rin. May aircon na rin. Saan ka pa? Yung aircon niya mga boss, ano pa? Split type pa. So tara na mga boss. Dito na tayo mga boss. Okay. Dito na po tayo mga boss. Sa Umingan project. Pakibaba. Brad! Brad! Hey! Hindi tayo naririnig mga boss, kaya kailangan natin sumigaw. Babaya ata. Wait! Sabal tabanti pa. Ang binigay ni Giseo galing sa Davis Giseo Enterprises. So sabit natin dito mga boss. Tarpaulin. Isabit mo na din ano, sango. Liha. Agbado kayo. Okay, so yun na mga boss, no? Halos patapos na tong ano natin. Tapos patapos na tong ano ba to? Sabi ko, itong pintura natin dito sa loob. Okay, nagre-retouch po sila. Okay. So susunod na gagawin natin dito mga boss, yung tiles. So pagkatapos ng pintura. Ayos ah. Okay. Retouch si ate ah. Yung pagliha. Liha. Yan na daw. Skin coat pa eh. Okay, tingnan natin mga boss. So nakapag first coat na rin po tayo rito. Tapos itong mga ano, ayusin nyo to ah. Mga pinaganon. Okay. Maglalagay na kayo ng ilaw, sir? Kompleto na ilaw niya? May strip light na rin? Yun lang. Hindi siya kumuha sa akin ah. Sino isa niya binili? Sa ano sir? Angeles. Okay ah. Okay. Hindi bumili si sir sa akin ng ilaw. Sayang. Okay, ayos. Okay na. So ano na lang ito.
mag-finish na lang po rito. Tignan nyo mabuti yung mga i-retouch. Tignan nyo mabuti yung mga i-retouch. Wala si foreman mga boss, Uncle Roland. Umuwi po siya para asikasin yung palayan niya. So babalik po siya ng Friday. Pagka-repair yung ate yan. Ate ko Kisame. Luktan ko mata. Tanong malpasa na bibigatan. Ha? Kung garo, diso nga kailangan luktan. Baka wala kita nag-servant dia dyan. Naglilika din si Ilpo. Oo, iso nga dapat nga maluktan ata. Gano'n, bebento yato, mapinturan to. Sa kakayag at diyawanan. Dapat ata ka ano ko man. Di ko rin to naman. Ano mo nga, na-waterproofing nga din. Oo. Iso nga luktan nyo garo data. Imbaga kanya nga luktan nyo ata. Tanong makita tayo. No, natin i-repair nita. So may tumutulo pa rin dyan So yung sa may PVC siguro yung sa may tubo mga boss. So tingnan natin. Ayan nilagay caution ongoing painting Davis paint revented. Ayan pero hindi siya sponsor ng Davis mga boss So yung Davis ang kumita sa akin dito, hindi ako yung kumita sa Davis. So parang libreng promotion na yan na walang bayad. So yun na lang po yung hindi pa tapos. Ay, tapos na pala yun. Ibang kulay po yung ilalagay doon. So yun ang ibahin yung kulay. So punta tayo dito sa kabila. So halos patapos na yung ibang rito. Ibang tiles. Ganda na. Okay na, ganda na. Ayos. So yung mga poste lang wala pa, hindi pa nalagyan ng tiles. Mga poste. Tapos yung mga gilid na ito, so pino 45 po nila. Ayun, shoutout kay Sir Dominador Brinyas. Hindi siya bumili ng ilaw sa akin. Shoutout. Okay. Okay. So yan lang muna yung update dito mga boss. Balikan na lang po natin ito sa susunod na araw. Okay, halos pa tapos na. So pagkatapos na nilang mapinturan niya, pwede na po tayong mag tiles. So gusto ko sana matapos na ngayong week na to yung pintura niyan. Kaya lang medyo alanganin yata. So tingnan na lang po natin. Let's go. Okay, dito na tayo mga boss. Dito na po tayo sa Benguet. Itugon, Benguet. So mag alas 4 na. So update natin yung project natin dito mga boss.
Ulan. Okay, tingnan natin dito mga boss. Ayun, oh. Nakapag-ano na sila dito. Nakapag-design na. Lagyan ko lang ng background music itong ano natin mga boss. Baka makapiright na. May nagpapatugtog kasi. Yan din lang natin makita kasi mga boss. Medyo ano, madilim. Tara. Second floor. Okay, so dito pag-cornisa na sila dito. Okay na. So dito wala pang cornisa. Pagipatay muna. Pagipatay nyo muna yung mga sounds nyo. Pagipatay. Okay. So dito, cornisa na lang ang wala. Si Ton. Nasa lakas sila? So nakapag-masilya na rito. So naayos na rin yung pinapaayos ko. So okay na. So dito nagko-cornisa na sila. Okay, ganun din dito mga boss. Okay na. So dito, cornisa na lang. Okay siya. So dito nagkukornisa naman na sila rito mga boss. Dito tapos na. Okay. Ano sabi niya sa Francel? Princel? May sinid akong ano sa kanya. Dito lang siya kagabi. Usap pa lang, wala naman sa kanya. Dito lang may close ka. Doon sa kabila wala pa. Nagbigay ako ng ano sa kanya. Yung 3D animation. So yung mga boss gumaganda na. So dito na lang wala pa. Wala pang cornisa rito. So doon sa kabila, lalagyan na nila. Lamig. So malamig ngayon. Ayos. Okay, so yung mga boss So ginabi tayo rito mga boss kasi pinag-usapan pa namin ibang gagawin dito. Dito sa kabila, tsaka dito sa may pintura dito, tsaka dun sa may ilaw. So ito, pinag-iisipan pa nila itong kisame rito. So pag-isipan pa nila mga boss. So sana may pagawa nila hanggat nandito po tayo. Pag ano na kasi mga boss, wala na tayo rito, medyo mahal na naman yung ano natin dito. Hindi na ganun ka ulit yung presyo natin kung ito lang yung babalikan natin. Kain tayo mga boss. Ano? So kumain na yung ibang tropa. Kumain na po sila. Kuha ka ng ice. Nalamig ako mga boss. Ang lamig ng paa ko. Ay, lamig. Buti na lang nagdala ako ng jacket ko. Ayun no. Ayun tayo mga boss, paksiw na galonggong. Walang gata ngayon.
Sarap. Lamig. Ang hirap mag-concentrate dito. Hindi na lamig ako. Parang gusto ko magkumot. Okay, tara na mga boss. So, gabi na. Ginabi na po tayo. Malapit pa naman. Lamig. Sobrang lamig. Parang masarap, no? Parang nasa rep. Parang nasa loob tayo ng refrigerator. Sa lamig. Lamig mga boss. Hindi na makita yung daan. Palubat na rin itong camera ko. Baka ka ma-shoot tayo. Nalulubat na rin yung ano ko. Wala tayong Sige. Ayan. Ranger. Nilamig na si Ranger. Lamig. Saglit lang. Ay, ano pala. Nasa baba na lang. Okay. Init mo na. Lamig. Oh, sobrang lamig. Okay, so ayan mga boss. Pauwi na po tayo. Yan, ano na po. Gabi na po, hindi na po tayo makita sa camera. So ayan mga boss. So ganito muna yung vlog for today po natin. Ayan, shout out kila Kenneth Tolentino, kay Masaoy Dante, Sir Masaoy Dante, kay Rodin Yap, kay Elizabeth Bersosa. Ayan, shout out po sa inyo, kay Sir Johnny Fernando. Ayan, maraming salamat po. Siyempre, shout out din sa may-ari ng bahay na to mga boss. At kila Sir Prenzel. Okay, kita-kita po tayo bukas mga boss. Ingat po tayo lagi. God bless.